Ang bahay na to at ang lahat ng mga property ni Wena, iniwan niya sa solo niyang tagapagmana, ang anak niya. Anong gagawin natin nung makuha ng bata lahat ng pera na yan, ha? Hindi ka ba nag-iisip? Anak ko yung bata, pero kailangan ko siyang makita. Bakit nandiyan yan? Benjo, kailangan talaga sunugin lahat ng gamit ng malas mong ex. Ikaw yung babae ni Benjo? Si Benjo Alvarez ang tunay na ama ni Duday, Miren. Pwede po bang huwag niyong sasabihin kay Benjo na siya ang totoong ama ni Duday? Hindi pa rin ako makapaniwala na si Benjo yung totoong ama ni Duday. Wala na tayong magagawa doon, Miren. Siya yung biological father ng bata. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag na mapunta sa kanya si Duday. Lalo na ngayon na alam ko na gusto niya lang pala makuha ang bata dahil sa yaman ni Wena. Napakasama niya. Anong plano mo? Hindi ko hayaang mapunta sa kanya ang anak ko. Hindi ko hayaang na gamitin niya si Duday sa kawalang hiyaan niya. Sir, saan kayo pupunta? Pusina ni Martinez, di ba? Pupunta ko lang. Sir, pasado alas 5 na po eh. Wala nang opisina sa taas. Hindi, wala opisina pero baka nandiyan siya sa taas. Sir, wala na po talagang tao sa taas. Tawagan na lang po niyo sa cellphone niya. Sabi mo kay Martinez, isang araw ko pa siya tinatawagan, ha? Pakiram ko, tinataguan na niya ako, eh. Sabi mo, napipiko na ako sa kanya. Sis, ginabi ka na ng uwi, ah. Kanina ka pa hinihintay ni Duday, bakit ngayon ka lang? Natagalan kasi kami dun sa investigador, saka nahirapan din ako sumakay. Kamusta naman yung lakad niyo? Ayun, pinakausapan namin sa investigador na sana huwag mo na siya magsalita kay Benjo. Sinabi namin sa kanya na mapanganib na tao si Benjo. Alam mo sis, naaawa na rin ako sa'yo eh. Kasi naman hindi mo pa natatapos yung problema mo kay Adrian. Tapos ngayon, syempre inasikaso mo pa yung kay Wena. Bukod dun, meron ka pang tinatagong Duday kay Benjo. Dami-dami kong inaasikaso ngayon eh. Ate, salamat ha. Ikaw lang talaga inaasahan kung mag-aalaga kay Duday ng maayos. Ikaw lang talaga yung inaasahan kung nagmamalasakit sa kanya. Sis, ano ka ba? Eh, sino ba ang natitirang pamilya natin? Di ba tayong dalawa lang? Sino pa bang magtutulungan kung hindi tayong dalawa lang din? Tsaka, alam mo naman na hindi ko papabayaan si Duday. Maraming salamat, ate. Maraming salamat sa lahat. Alam mo, yung iyak mo, pigil mo na yan. Masyado kang madrama. Be. Kumusta? Ano sabi ng investigador? Nakita kayo? Wala, hindi ko inabot sa opisina eh. Diyos ko naman, Benjo. Baka naman tinataguan ka na nun dahil patay na yung dati nagpapasweldo sa kanya. Ano naman yung mga yan? Mag-shopping ka na naman? Eh, Sele, ano pa bang gagawin ko? Alam mo, Benjo, sana hindi mo na lang ako binigyan ng pera kung babantayan mo lahat ng mga ginagastos ko. Hindi naman sa ganon. Ang sa akin lang, medyo ingat ng konti kasi pag naubos yung pera ni Wena sa vault, Wala tayong gagasusin. Eh di maghanap ka dyan. Sigurado ako may mahanap ka. O kaya, bakit hindi mo nalang bilisan yung paghanap sa anak mo para makuha mo yung mana ni Wena? Diba? Kumikilos naman, di ba? Ano magagawa ko tong si Martinez, tingi-tingi yung impormasyon na bigay sa akin. Di gamitin mo lahat ng impormasyon na binigay niya sa'yo para ikaw na yung pumaraan. Benjo, sige na. Kailangan ko ipaayos tong sugat ko. Pangit-pangit, baka ipagpalit mo ko. Oh, magagawa ko ba naman yun? Takot ko lang sa'yo. Alam ko namang Amazonak eh. Parang tigre eh. Buti alam mo. Dahil ikaw kapag nambabae ka, papatayin ko yung babae mo. Nakita mo naman yung ginawa ko kay Wena. Diba? Oo nga. Anak, Duday, pasensya ka na ha, kung ngayon lang ako dumating. Wala na nga yung daddy mo sa tabi mo, tapos pati ako wala rin. Hayaan mo, anak. Ayan. Gagawa ako ng paraan para hindi na tayo magkahiwalay pa uli. Ako, pangako yan. Sa bawat pintig ng puso'y ikaw, tanging nais ko. Pasensya ka na, Miren, ha? Alam mo, hiyang-hiya talaga ako sa mga nangyayaring ito. Diyos ko, itong pamangkin ko, kasangkot pa sa problema. Ay, alam mo, Miren, ngayon ko lang napagdugtong-dugtong ang mga kwento. Na hindi pala ako dapat nagtiwala kay Desa. May nakausap akong kamag-anak rin namin na yung palang mga kwento sa akin ni Desa, lahat ng mga pinagtrabahuhan niya, eh, hindi pala mga totoo. Puro kasi nangalingan pala. Akalain mo, nagtrabaho siya sa bar bilang CRO, nagtsapayuki. At kung sino-sino yung mga lalaking sanamahan bago itong Benjong ito. Diyos ko, pasensya ka na talaga, Miren. Dapat hindi ko siya pinapasok sa bahay. Tapos ngayon, tinan mo, bigla na lang ako nilayasan. Manang, wala ka namang kasalanan doon. Kamusta na po kaya si Adrian? May balita po ba kayo? Adrian, kain ka muna. Ate, ba't wala dito si Miren? Inaasikaso niya kasi si Duday. Wala kasing passport yung bata. Kaya nagdesisyon yung asawa mo na maiwan. Susunod daw sila, pero hindi ko alam kung bakit hindi natuloy. Ate, hindi mo lang ba inalam? Hindi mo alam ba tumawag si Miren sa akin para kamustahin ko ano yung kalagayan ko ngayon? Hindi naman niya ako kinontak. Hindi ko na rin naisip na sabihan siya kasi Adrian, critical yung condition mo ng mga araw na yun. Alam nga naman siya pauna kong isipin. Pero ate, gusto kong tawagan ng asawa ko. No. Adrian, kailangan mo magpahinga. What's the rush for? Pero ate, gusto kong makausap ang asawa ko eh. Bakit ba pakiramdam ko parang ayaw mo ipakausap sa akin ng asawa ko? Eh kasi puro ka na lang Miren. Duday! Miren! Nagigising ka pala from coma. Si Miren ay nasa isip mo. Hanggang ngayon! Miren! Duday! Miren! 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 Nakakainis na! Ate, what did you expect? Na ikaw ang hanapin ko, alam ko naman nandito ka. Tsaka ano bang problema mo sa asawa ko ever since nagpakasal kami, ganyan ka na eh. Ayaw sa kanilang lahat. Ayaw ko magkapamilya ka na iba. Gusto ko ako lang pamilya mo. Ako lang. Grabe ate. Napaka-selfish mo. Eh, ate lang naman kita. Hindi mo ako ate lang! I'm your mother! Miss na miss ko na po kasi si Adrian eh. Miss na namin siya ni Duday. Eh, Miren, wala din akong balita kay Adrian. Ganito na lang. Isipin na lang natin na nasa mabuting kamay si Adrian dahil kapatid naman niya yung nag-aalaga sa kanya eh. Yun nga lang, nagtagumpay si Hilda na ilayo sa inyo si Adrian. Babalik siya, Manang. Alam ko, babalikan niya kami. You're my mother? Ano ba to ate? Nagbibiro ka ba? Hindi ito tamang panahon para mag-joke ka. Ano ba pinagsasabi mo? I'm not kidding, Adrian. Ako, mami mo. Ate, paano nangyari yun? Di ba, yung mami natin, siya yung nanay ko eh. Siya yung ina ko. No. Ako talaga ang mami mo. I was 16. I got pregnant. May asawa yung lalaki. Papa mo. And to save me from trouble at sa sobrang kahihiyan, nagdesisyon si Mommy at Daddy na hangkinin ka bilang anak. Ako magiging ate. Hindi madali. Hindi ko alam noon kung paano ako mag-aalaga ng bata kasi bata pa rin ako noon. Pero nung nagmamature na ako, nakikita ko kung paano kong alagaan ni Mami. Minahal na kita bilang anak ko. Pero bakit di mo sinabi sa akin to? Nung namatay si na Mami. Kasi... sanay ka na natingnan ako bilang ate mo. Ayoko nang sirain yung paniniwala mong yun. And I'm content na minamahal mo ako bilang big sister. Until it became serious with Miren. Kaya ayaw mo pala mag-asawa ako. That's foul, ate. Or whatever, hindi ko alam tuloy kung anong itatawag ko sa'yo. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin lahat ng to dahil buong akala ako, wala na yung mga magulang natin at ngayon, nandiyan ka pa pala. May nanay pa pala ako. Adrian, my son, I'm so sorry. pa sila, hindi na lang pala. Hindi ba nakikita? Para akong ampun ngayon na. Ngayon ko lang nakita yung tunay kong ina. Sa kanya. Ayoko na po siya makita. Ayoko na. Ayan. Hindi ko hahayaang lumapit yung Tito Benjo mo na yun sa'yo. Promise ko yan, okay? Okay po. Adrian, anak, sana patawad mo ako. Sana maintindihan mo kung saan ako nanggagaling. I have already lost my parents, ang lolo at lola mo. And you're the only family that I have now. Kaya takot ako mawala ka. Kaya ganun ang pagmamahal ko sa'yo, anak. Konti na lang to. Siguro mga 2-3 buwan na lang to. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, huwag buhay mayaman agad. Kung makasumbat ka, akala mo ako nang umuubos sa pera ni Wena? Bakit? Hindi ba? Ikaw kasi talaga masasagad tayo kung puro palabas ang pera natin. Hoy, baka nakakalimutan mo. Ang dami nating gastusin dito, ah. At kung hindi natin babayaran yun, magpapatong-patong lang yun. Palibhasa kasi, hindi ka sanay sa buhay mayaman. Bakit? Ikaw sanay ka? Yabang mo, ah. Alam mo, magbenta kaya tayo ng mga gamit dito. Eh, ano parang ganyan? Mga yan, mga paintings. Di ba mahal yung mga ganyan? Paintings agad? Sigurado naman ako may mga mas mahal pa na bagay doon sa mansyon eh. Alam mo, hindi ka talaga mabubuhay kung wala ako. Palibhasa kasi, mas matalino kaysa sa'yo eh. Ikaw na. Tatapating kita, Miren. Tama yung sinabi ng DSWD officer na hanggat hindi final ang adoption papers ni Duday, pwede pa itong mabawi sa inyo. Pero, attorney, may paraan po ba? Pwede ba natin pigilan ang tunay na ama sa custody sa bata? Kasi natatakot po ako para sa safety ni Duday. I mean, can we not file a restraining order for this, ma'am? Sa ngayon ay premature pa dahil wala pang ginagawa ang tatay ng bata. So, aantayin na lang ba natin na may mangyari sa bata bago tayo mag-file ng restraining order? Miren, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Dahil ako man na nasa kalagayan mo, gusto ko rin protektahan ang adopted child ko. Pero kahit na mag-file tayo ng restraining order sa ngayon, ihingan pa rin tayo ng prueba na may bantanga sa bata. At kung wala po tayong mapakita, pwedeng mabasura yung request. Ganun po ba? Sa ngayon po, ay kailangan nating magdobling ingat habang hinahantay natin ang adoption papers ni Duday. Once na ma-finalize ito, hindi na nila mababawi ang bata sa inyo. Ano ba yung kwarto? Hanap mo. Naghanap ako ng pera. Eh, si Martinez parang tinataguan talaga ako. Hindi ako sinasagot, dinadrop tawag ko. Sira ulo pala yun eh. Baka feeling niya, wala na siyang mapakinabangan dun kay Wena, kaya tinataguan kayo nun. Di ba, Ali, masyatsyempohan ko rin yan. Ah! Saan na yun? Sko! Liligpit. Jackpot! My wallet! Tignan natin. Ito. Kwenta. Benjo! Oh, Benjo! Ito na! Ito na. ATM, oh. Ayun, oh. Sabi sa'yo, mahanap ako dito, eh. Tingnan mo, maraming laman to. Ano kayang pin yan? Tignan mo. Hindi ko alam to, eh. Hindi ko alam. Hindi ko lang nakita to. Ano ba yan? Baka naman madali lang yung pin. Pangalan mo. O kaya, birthday niya, birthday mo. Hello? Paano ba mag-isip ang tanga? Diba? Ngayon, may mayaman tayo ulit. Tago mo. Yan. Gagamitin natin yan. Pero, maghanap pa tayo. Baka meron pa nakatago dito. Bit-bit. Kalat mo. Nakainis. Hoy, ako nakahanap niyan. Ikaw maglilinis nito. Wena. Wena, pasensya ka na ha kung hindi ako nakakadaan sa'yo kasi ang dami lang talagang problema. Wena, sorry talaga. Pasensya na kung hindi natupad ang pangarap mo na mabuo yung pamilya mo. Sana maintindihan mo yung ginagawa ko. Pinoprotektahan ko lang si Duday. Pinoprotektahan ko ang anak mo. Ang anak natin. At sinusumpa ko habang nabubuhay ako, hindi ko hahayaan mapahamak si Duday. Ayaw mo sumagot, ha? Ayaw ka. Kapal ng mukha mo, i-reject tawag ko. Hello, te? Ate, patapos na ako dito. Tapos didiretso na ako sa terminal para hindi ko maabutan yung rush hour. Mabuti naman at pauwi ka na, nag-aalala na rin kasi ako kay Duday. Paano? Ilang gabi nang masama yung panaginip niya. Ha, bakit? Tungkol saan? Tungkol kay Benjo. Hanggang panaginip ba naman, eh, hindi siya tinitigilan ng tao. Tuloy yung bata, takot na takot. Ayaw na daw niyang makita. Miren, hindi kaya sign na naman to? Anong sign? Ang ibig ko sabihin, eh baka may mas matindi pang mangyari. Kasi natatakot ako para sa'yo. Tignan mo, hindi lang isang tao yung kailangan mo pag-ingatan ngayon. Dalawa. Si Benjo, tsaka yung nananahimik na Hilda Sandejo na yan. Eh, yung birthday ni Wena, sinubukan mo ba? Sinubukan ko na, di ba? Eh, wala naman eh. Wala ka namang kwenta. Alis ka nga dyan, ako na. Natatandaan mo ba kung kailan siya nanganak? Di ba naman yun? Hello! Alam ba natin yung pin? Benjo, patay na patay sa'yo yung tao. Baka yun yung nilagay niya. Mag-isip ka! Sigaw na sigaw. Bilis! Sigaw na sigaw. Managtan mga tao dito eh. At hindi natin alam eh. Ako sisigaw. Ano? Gumana? Dali! Ito... Oh, tumutunog eh! Ano pang ginawa mo kasi? Hindi ko nga kasi alam eh. Paano namang... Ah! Ang kulit mo! Ewan ko sa'yo. Sir, may problema ba? Wala. Kinain lang yung card namin. Itatawag na namin sa bangko bukas. Salamat. Okay, sir. Salamat. Umayos ka dyan, ako na. Ayusin mo nga yan. Ikaw yung umayos. Naiingin mo, nakalata tayo eh. Kasalanan mo yun. Takay. Swerte ka nga naman. Martinez. Musta? Pwede mag-uusap tayo? Parang pakiramdam ko, tinataguan mo ko eh. Ilang beses ang tinawagan, i-reject mo tawag ko. Parang ayaw mong kausap eh. Pare, pasensya na ah. Nagmamadali lang ako sa ibang araw na lang tayo mag-usap. Dali. Magmamadali ka eh. Nakakita lang natin eh. Magmamadali. Teka. Sa bawat pintig ng puso